Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, nebag nga bigat yo amin nga sangapada papagayam. Manibo dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At ito manin nga sumangbay iti programa. Dear Manong Nemi, kada ito pagahim yun ni Mano yun, Nemi Ruiz, kung kablawa kitirimbag nga bigat, kada kaya aming nga sangapada. Kumusta kaya aming nga sangapada? Mga ka-Nemers, pakishare yun ti programa tayo kat padanan yun ti pagkasaritaan nga tayo padayawan nga ibasa. Ti pagkasaritaan ni Baldo nga Napolwan, Rangtay. Asino ni Baldo, anir pakinaigan na tirangtay, anya ka di tirangtay. Amoyo kapsat nakapatpatag tirantay. Saan kaya makadanon, jay papananyo, no ha, nga marangtayan, tiya karayan, muno na. Nga mamuyo ka din nga darangtay, ato trangtay nga awan ti karayan na. Kaya't lang, di kita at dati gobyerno nga makapataod dati kwarta, nga kurakutan da. Yan. Rangtayin da di kalsada, ore awang karayan na. Uno saan, tapno at the project da nga rangtay, agaramid da iti karayan sa darangtayan. Yan. Kaya nyo ito kinalaing di kita at ito gobyerno kamsat, Puero de los Buenos sa Kunada. Ay, buhay. Okay kamsat, pakishare ito programa tayo. Sagudahin ng surat. Dear Manong Nemi, awan na pulos ti tured ko Manong Nemi nga agarem ti asin numan nga babae a kursunadak kuma nga armen ayaten wano kursunadak kuma nga asawaen. Ngamin Manong Nemi kat no biglanak nga makita agbuteng ka nga sigod. No makita nak agatras ka uno mangliklik ka nga dagos. Kaputa, pangitak, sa anak nga gwapo. Kaya't nga suwan, no saan ka gwapo, pangit ka. Kamsya ka mo Manong. No, apikit ngamin nga siyak, nagtitipunan, tanyaman nga kinamalas. Takunada, ide yung parso na po Diyos dagiti pangit. Siyak ti kang runan nga pangit. Kastat pangyaragak iti pagik. Kastat pangyarigan dagiti tao kanya. Ngamin Manong Nemi titaktak der kulaengen kaslak lamay sa nga maton. Abos ta barbangis itak. Medyo natayagak. Sa nabakadak. Labi ako mamet Manong Nemi nga gwapo, no gwapo tila nga ko ni tirupak ng saan.
Nadahan na kami itadakkel nga piglat manong nemi iti rupak. Piglat nga puwanan ti kinaalikutag ko iti barito ak. Uhen, naala sinugat ti sarmi nga nabuong ti rupak. Manipod iti ngatuen ti kiday ko iti kanawan, nagpababa, leta nga piglat, nga pinisang na manong nemi ti pingping ko, aging ga iti ngiw-ngiw ko. Sambat nga ron nga napintas, ti panakasarait na, iti nadait, iso nga nagdakkel ang piglat manong. No bigla na ka makita, ay, una masigo. Kat no masadagak ka, talagang agatras ka. Tamakita, nadakkel ti bagi, barbangisit, sapay lang nagdakkel nga nakabutbuteng ti piglat iti rupa. Adadadiga po naman ng nemi, nga awan ti mangayat kanya. Diyak mo't pa kiti pinadas idi manong nemi tinapan mangarim kumamang pasyar ti maysa nga babae. Himpat siya nga tama nung nemi. Nagtugtuga kit iridaw ti balay ti maysa balasang kit ilukat nanto di iridaw kit makigtuta. Ay! Kuna. Ano ti bagamano ang baldo? O may kakumapasyarin ading. Ay! Di ka pa nakastrik dito unag ti balay mo napaay kan. Kaslakas tama nung nemi ti kayarigan nga pangyarigan. Iso nga jak pulos ginandat. Iti masreg nga nangibaga ti I love you ti maysa nga babae. Taorin na asid gak kuma ti babae nga kursunadak sigurado lagi di nga agatras, aglisi, agtaray. Tamubuteng kanya. Tsaka mo no apay. Kasing petakmet. Sa bagay manong amukmet iti uminom ti arak. Tamani po di na disgrasyan ti rupak manong nemi naidyan kumaten ti makibarkada. Tapati di barkadak manong nemi kat sandak nga kayat. Sandak nga kayat nga kakuyog. Apay ko naman. No kakuyog, no makikuyog ka kadagiti barkadak, awam met ti masid ganda nga babae. Tadagiti barkadak kumakit mapandag sapul kadagiti babae. Agtaray digiti babae, no kakuyog dak. Yuso nga sanda ko nakahayat akakuyog. Kadwa na latay din manong nemi nga daki ti uneg ti balay. Sumurot ka ni tatang ngamba iti bangkag. Sumurot ka ni tatang nga mapan manong nemi iti yataltalon. Sumurot ka ni tatang nga mapan ti waig. Sumurot ka ni tatang nga mapan iti karayan. Imbaga ta nakaradwarak pa iti high school. Ta third year high school lak iti madisgrasya ti rupak. Nga iti agbas, intuloy ko tinagbasa manong nemi iti fourth year. Talaga nga, ad-aday wandakon, kakabot-buteng dakon, digiti babae, oray pa digiti dapadak nga lalaki. So nga ti panagbarok manong nemi, namnamaik idin nga saan nagamadaan iti asawa. Balay, talon, bengkag, karayan, waig, dahil talatan ti ayan ko. Naging ka manong nemi nga kinunakanyak ni tatang. Mangnamnama kakadilatan, baldo. Na dito'y kalatan balay. Iti bangkag, karayan, talon. Wano iti waig. Ano iti kito sa untang? Aglaklakay kakadilatan iti pantalon mo. Unag ti pantalon mo. Agaram ka matatagasawa ka. Tatang man. Namnamahin niyo kumangarot nga damangayat kanya. Hanggang amin nga self-pity ako na dat Ingles. Saan ka mapukawan tinamnama? Awang kas tibang padas. Naminadukon nga pinadas tatang. Umat pati inaram mo ako nakit. Tapos yun nung uminti asid ka kit pumanaw damat, talaw damat. Lagat ipanagnak mo nga ti physical nga lang at ibagim agitahang kumang isotiya pampanunutan kan kitain da. Ito ka ulgam. No siya katagayat na pudno lakid di. Itatangmet. No adamay adakayat ko ayayatek kat ayatan nakmet apig sapulok kumabal sa bali. Agyaman akong tanda. Napudno ang una ya. So nga rod
Kung damat padak nga pangit ko ma. Matmasaraka ka ron. Ngayon oras nga tapangit tang, baka di nakayat. Baga anak da ka. Tano saan da ka kumaanak? Pati da kami akat kabutang da ka. Tano kami biglang kitaan da ka agad. Da kayo man gamin. Nabi ko masakti pa basulam lang ko. Saan nga napindas ni parang padahit yun biglat ato yung donor ko. Nasaan ka ko mga naalik ko dagidi. Nasaan ka nga taray. Naalam data ide, aglilinamangan kayo. Malagip mo? Saan ko malipatan ng tatang? Iti ayat ko nga saan nga makita. Idaglilinamangan kami. Si Miro ka karigit idadail nga gamit. Aging nga nadalapos ko ti sarming. Kitirupak tinaidang suit sarming na buong. Kidata. Jay buong nga sarming isut na iduyok. Ngayon na ikarais itirupak. Tas ang nga nairaman tamatam. Ay, ano nga tangarod no, ana? Sa pagtrabaho. Ano tam naman nyo kumor nga trabaho tikas kanya tang. Garpintero ka. Jesus. Agpatilikat semento. Padasik to Barin na damangayat kamangala kanya. Kaya pag umusada kakayat nga lain. Baka mo't no mabuteng na gito padak nga gubura. Ayos saan nyo pagkabuteng da. Ang pagdanagan nyo tang, padasek. Ang damat makalawas ko, manong naming nga nagtrabaho. Akas sa piyon, labor at construction na Nga magreklamo, digiti karuba. Mabutbutang da ka nga makakita ka niya. Numunag siya nga rin babanda pagkatangan ka, digit tayo sigarilyo ka da. Arak da. Sardinas kasta nga mangal daw kami. Diyan ka mo manong naiminuan niya, tirason kan ka po. Nagagatak mo. Ngayon ko natin puro mami hanggang tog subsublin, baldo, ito sa Lunes. Makalaos mo lang. Tapay man pos. So, bili ni kontraktor. So, reklamo na kita. Aking balay na ito patagdar tayo. Mabutang da ka nung umay no ka supervise. Bakit kira da ka? Dinuluko na ito, boss. Ore mat ko na ka. Datamat lalangam tinakabut-buteng. Ako mat mading aramid mo ko na. Manangarot ka pabilbilang naklaag baldaw. So, apasan siya ka na. Ado da kita nagaplayak manong naming sanda nga kayat. Ditikas kanyak. Tikas sa pulan da nga with pleasing personality. With pleasing personality. Diba? Babae lang ti pakairo ko dan data. Sa bagay, ore man tilalaki ata. Nagtrabaho ka, and the pleasing personality mata. Anang arod. Ore nga ta na houseboy, handa kayat manong. Tadi na kayat tinakabut-butang tilangan ng kadua. Apa namin tilakang tikit karahanda manong saan nga pusok. Aumat pati nagdinamag nga dinangrak ko ma, tinakawak ko ma, anadta. Aumat tibad record ko, tibat la rupak, ken tilangak tibad. Aging gawa nung naming and recommender nak ni tatang na sumurot iti kusinero dito lugar mi. Ni tata Damian. Alagat simuro ta ka. Siya ti para bunag, siya ti para sungrod, siya ti para babaunan da, siya ti agisagana ka dagiti rekado. Sinusuruan na pa ni Tata Damian manong naming agtempla. Ama, hindi ta nag-absent ni Tata Damian. Siya ti nagtempla manong naming. Siya kumuntin ta nagbaling nga chip cook. Ngim. Nagbaling nga issue manong. Idi maamunda nga siyak tinagtempla nga siyak tinagluto. Handa matan inimas. Ore na ka imimas. Imbaga dalat nga saan nga na imas. At atempla ka nga luto ka tikas kanya. Di pa na matan manong naimiti panangiruman di tao ka niya. Hanyo ko matibasol ko.
Gabuti kasto nga langak nga natayagak nga barbangisitak nga nadadakkel a piglat itirupa. Aw mati aramid ko. Niya. Pinadas ko pati simbrek manong name iti karinderya ang bagak nga muk nagluto. Di damat kanulat ta kayat. Di damat kanu kayat. Tanong maamuan di kiti customer nga siyak naglutluto. Baka ti pamati da. Gabutan nalaad ti rupak, nalaad mo ti luto. Naging gama nung nemi, ngayon rekomendar nak ni tatang, iti agparparti ti baboy. Aggatgatang ti baboy, kadagparti sa nailako. Siyempre kakakasmay sa nga panadero, manong. Ano padanero? Padanero? Matadero ko naman. Panadero agad again iti bakery. Matadero. Dato to susto. Manong nemi pati pa yung panagbalikas ko. Ada diferensya na no daduma. Tanyan to ko na itang? Panadero? Hanga panadero. Matadero. Di si kakit baldo. Ano kaya't mo agad panaganan da kan ti baldomero, matadero. Sige tang, kaya nga tamat. Kaya matanalain ka nga agagam ti bunan. Ni tatang mat, baka adadaman nga kabutang dak nung makigam ti bunan sa dak makita, baka agtartaray da. Baka agtaray da kiti baboy kada baka, kada niyaman na parcheck. Manong nemi, dito yakon ko nak. Ditoin nga may bagay, ti pagtrabaho ak. Matadero manong. Tano kasta nga, agparti kami manong nemi, nakalalisto ak nga, mang pirsay-pirsay, mang warawara ti baboy. Mapaglalasin kon manong nemi, di kitutultulang, lasag, ti ulo. Ay, Baldo! Tata. Talagang alisto ka. Halay ka, matadero. Manuti na party mo nga baboy. 5 tata. Ne, kat nosang ko mga sika. Akit, at ako matalo ko mabala itat na party Dito ya ka nagpaot manong name kas may isang matadero. Tado hindi nagaw-awis kanyak manong name no kasta dagparty. Alalisto ka nung siyak tayo banda. No makuskusan lagi din manong name iti baboy o no baka. Siyakon, ti patudunan da. Nga mangwatak-watak. Matadero ak nga ron nga talaga. Bagay ka no kanyak manong name. Takaslaklak no. Tay ano pang nagana mo. Nga nakaigam iti badang. Nga natadem nga watak-watak ti ba isang ang baka o no baboy. Naging gama nung nemi nga damit lang nangalakan niyak nasaan lang nga basta agparty. No di kita agbantay ba iti buhay sa pwesto iti tiyandaan ngaglako iti karne. Tamo magat adulat tama di kiti customer nga no kumakukudat katangan dagat patsapdan. Adamat pala di kiti si bubukel manong naming hampay na watak-watak. Nga naka-display nga kakarne ti baboy. Kaya itudulatan ti customer manong nemi no anakayat nga parte nga gatangan. Kat kasapulan manong nemi ni Nana Sima iti alisto nga agchap puno agtupag. Tano kasta nga malpas kung ti trabaho ti parbahon manong sobre kak matintiyandaan. Kat no adala kita agurder. Hay, pangchap man, kukod man, chapam. Kastoy. Chak. Pero kalalisto ak ba? Nana Sima, lalayang natin matadero yo lalayang natin partupak yo. Lalayang nga, wanda nagkangkuha na. Sasapo. So nalayang ta, no biglam nga makita ka talaga kagatras ka. Ay, talang rupa ni Baldo. Iti madi. Ngam tapuso na nasiyaan. Ay, parang Baldo. Ay, pare.
Oren na asawa man. Ba amon taga sasawa. Kit anom nga rin kagat mo no. Hanggang mga asawa. Daman na nanagin tatang ko. Tultulungan ka di kakapsat ko. Daman na kita kaanak ka nagbasbasa. Tultulungan kita. Ay nagpapil nga kabit lang nga. Tapos na deserve na. Nalaing kang tupak. At ka mo matupak-tupak ko yung matirabe. O matmayat. Apay pinatas mo kuman. Ikas lang ka rin karuba nga pwesto. Napinta sa balasang. Imbaga keng wanat I love you. Katde ko na. Di ka no pangit. Paramit lang ti pangit. Tinapintas para ka no napintas. Kita orin no nagwapo dita. No hambad nga gwapo ti puso na. Baka gwapo dita ng babaero. Kadua naman ti kasta. Ore gwapo no sogador. Ore bartikero. Ore gwapo no sanbat nga napudno. Tapos lang dali bagbaga manong name nga saan na kamapukawan tinamnama. Kinapudno na manong name. Nabayagan nga sa anak nga nabayagan nga sa anak nga rimuar nga napangkuman nagpaspasyal nga ada ko makakuyog ko ada ko mambarkada. Tangarod ko na akong manong name adot barkada kidi. Ngam napukaw da kidi barkada kidi nagbalina akong nga nalaan. Sandak akayat akakuyog takas la kano may ramraman da nga kabuteng di kiti masabat mi uno mabuteng di kiti madanon mi nigayem nga napudno ko mama nung nemi kat awan masarakak anan tulagid din tagbalin nga asawa kurang nga tabalo dita apangit baka didakpay kayat so nga napukawan akong tinamnaman o daddo man babamon tagasawa aglaklakay aklatan iti unag ti pantalong ko asko ni tata. Iti may isa nga aldaw manong naming nga kaadak dito tiyandaan at may isa nga lakay manong naming nga masadag. Arak, kumatak man. Iti tumalyawa. Nagigto. Ay. Makikiktot ka ba na ya? Pasensya ka yun tata. Nagdakil di ba nga nagbiskid ka nga nagpugot kung nablano kapre ka sama na tata yung kaslar kasta kapre nataytayag ka kumapay talagang kapre ka kinapay data rupam ano data piglat nga ron nga dito ti kaputbuting daw na kanyang tata pasensya kayo handak kitkitain tapos saan kayo mabuti Lalala. 2 kilo man nga pang sweet meat. Tsapay kung nata. Tsapay mo natap. Nagkasta ka taon. Ito problema. Kasano kararakil na tata. Dati kalkalaingan na binuyan at manong naming nga nagtupag. Po, nakalalis mo ka man natadam tabunang mo. Natadam tata. Sa nalaingag pa Nalalaing ka ba rin babae ko matupagam. Mayat kanyang tata. Ay, lalala. Ikanak pati pang pork chop. 2 kilo mat. Kanak pati lasag Dati unay nata ba? Alawan tata. Bukod mo rito nga pwesto. Dandani ko bukod din tata. Kabuta mabanog ka nun ninanasiman nga aglako. Ikit ba yata? So na lang awan nakot po na ako na Kita ikangat po na matap itultuloy mo tagla ko. Ano kayong tinagan niyo tata? Siya ni tata mga antero, pensyonado. Orin na dapat ni nana. Ay awanin, may sakon nga balo. Awan rin tayo nga kasawa. Ano dito ni mayat ang madyakong kayat. Anang orte uso sa rin yun nata, kasi ba rin ta mailiw kayo? Anya ti adat ipanunot mo, Baldo. Iso. Ibalasyo ko king katida sa lutsod. Anya tararamatem, mailiw ka. Mati ka iliw ko tata. Takoyet mo sa ang paipadas mo. Awan, na Isus apo. Agunin ka tumambarok, tagkuyog ta. Paparanta tata.
mapandayin dyan patay sindi. Ore ko mamalate magatgatang ti per kilo, aglakla ko ka ti karne nga per kilo. Apay, di mo ka di kabaylan, ti gumatang ti per kilo. Ma'am, agkuyog tanto. Manong nemi adun tinagbaling nga customer ko. Ngayon ni Tata Antero manong nemi iti napaot pa lang nga nakisarsarita kanyak. Nga adda jaya na nga tulong. Tayo na kun manong. Saan nga agpapadari kiti na tao. Adari kiti na tao nga aduman di kiti kagayem da nga di na kayat tikas kanyak agayem. Nga madawat di kiti na tao. Nga awan pilpilin na nga barkada wano gayem. Namin talo manong nemi nagsubli-subli ni Tata Antero ngay magimatang kareta nga lawas. Inasaludsudan na no the day off ko. Tata. Ba, no day off mo, kuyog tanto. Papanan tata. Basta sumurot kanto kanya. Baga naman ang nemi kadagasan nak idyabalay kaputay magak na sa dinutiyami. Ada kano Pajero naman pensyonado nga ti Pajero kat mayat kuna naman ang naming isuot ko kanun kapipintasan ng nga bado ken pantalong ko kaya grupo-grupo man ang naming mas down ni nanang ay papanamaya baldo nanang ba lang makita ka grupot kanu kasta nga day off mo na day off mo dito kalatamat unek ti balay di ka pero mo nga mapanong kumadita tiyangki may nakit na kaya suot mo muna tayo. Ani nanang mo, katawain. Kasla ka labapan makidaya. Nanang mo. Kasla ka la umabay iti kasar. Uno sikat agkasar. Pagpapausam samat ng barok, nagarawat iti pangkasar. Uno pa mga sayag deta. Nanang mo. May bagay mila kanyak dito. Nang. No. Kitang ka-decide. Pokit gwapo ka. Ore ti likod. Side by side. Ngayon ti sango. No jaklakit kitang tarupang barok. Talagang pang-action star ka. Artista ko mangit. Pang pelikula nga action star. Pang-action. Ngayon numakit ang tarupam. Ano nga rin nga pelikula nang numakit ang tarupak? Pang-horror. Nanang mo. Ganyan pagbagal ng lipod, no? Pang-action lang ta. Ano nga pang-action? Pang-kontrabida. Muna, dito talagang pumapatay. Talagang bagay mo ti matadero na makaigam ka ti dakila badang. Nakatakder ka ko sa mo ilayat ti badang. Yung baga kininanang manunemi nga dalakay nga nangawis kanya. Ada mangided kan ka. Wanang, kit baka mo't bakla day di loko. Bakla nga lakay. No bakla nga lakay, api nga siya kumapay ti kayat na. Sa bali man lang amin tila nga matanog ka dem, di na makita tarupam. Marnek nga mangharakop kan ka. Bagat ti pagharup na gabot na dakil ti bagim, dakil man ti mamagbagim. Ninanang mo talo. Katawan ka lang warok. No kasto yung atakder mo, baka no adamat lamalilaw mo nga babae. Manong nemi gabot na masangwanan ti pangal daw. In turong nak ni Tata Antero ti may isang class nga restaurant. Tata, Kapay nga dito ti umayan ta. Apay. Mapanta kaluman at turo-turo na karinderya. Apay. Ganito lang ata baro kakit class naman. De siyempre. Class mo dati paturo sirkan ta. Aba di mo ka di bilang tamagim nga class. Class nga pangit. Siyak ba nagat class nga pensionado? Nang order kami pa manong naimi tiniimas nga arak. Sakam nagpulutan. Apo, crispy pata pit order na.
Inimas ko manong gabot ala imas ti luto da iti netang restaurant. At damat na halits ko may panggap ti luto tata. Ay napagpadasa mo tinagluto. Tinagkusinero. Yung may put up ka ti karinderyam, kabaylam. Kabayla ka. Mang partiak ti sa bukal ng baboy. Diyan, sa amin, pangalak ti lutuat. Si bubukal ng baboy, umanayin ti agmalmalem ti karinderya. Kat no naganarakit, dapat si bubukal ng baka data. Wala, kaskasadon tulayang barok. Mabalintan tumatag kasosyo. Tatantero. Ikaman aking katana. Tapay. Taore ka laba kaluwang agamyam nga niya ka, baldong. Ita pa lang napadasa nga, ada nangawis kanya nga. Imahik tikas ito nga lugar. Kamukit salat nga maibagay tikas ito nga lugar. Yeah, pero mangsang nga maibagay. Oran at langam, no adalakit kwartam. Timadian no agurder ka, saan gamit nagbayad taong kwartam. Pati na ito, waiter, maputbuting na kanya. Mabuting da, no, bigla da ka makita. Ito na maruam, dan saan naman na mabuting. Hala, numalpas na dito eh. Dito kahit mo pagpasyaran ta. Agjuroid ta. Mapantay di bye-bye. Mapantag paspasyar. Pero ito rabi, mapantan 20 patay sindi. Itataman sa orisari, aman! Tultuloy tayo ag-date. Ag-date. No, mahali ag-date ta. Agdaraling ta. Allah, baklaki ka di tata. Apay, ti ka dilaeng babae kayong lalaki, nagbaling agdarling, baklakin na lalaki. Mabalihan ka, hanggat ka mabaling agdarling, duwang lalaki. Abi ngamin kayat nagtata. Dikit mo sa wan. Abi nga magustuhan ta. Tadi mo ka di kayat, tiad na kayem na akas kanya. Kahit unay tata, kahit ko unay. Nabayagan nga wan tinagbaling nga kayem ko. Dikit ilang naganak kanyak. Kanori pa dikit kaapsat ko, numabaling at dakpe kayat kagayem. Sa mga ngawin nga padapadahan na kita tao, baldo. Nakita kadigit na matam. Nadaan ka tinasinawa pa nagpuspus. Amom, nagasat launay ti babae nga para ken ka. Api ko man nagasat da. Kaputa, noon da agayat ken ka babae ka di patpatig mo. Sigurado lakid di. Nga saan kayong sumapul pa iti sa balin. Bayam, te sa pulang ka. Itatamay, di mo ka dikayat, nga sa pulang ka, ti babae nga, para ken ka. Sino kumatbayat kanya ka? Urayam ah. Urayam. Basta ito rabi, agkuyog ta. Mapanda ti patay sindi. Noon niya timbaga ni Tata Antero manong nemi ket isut na pasama. When, mabutag man kanyak manong nemi ti babae nga napilik ngayon table. Nga maramid na, walang personalan, trabaho lang ko na manong. Kahit pangit, huwag lang yung walang pera ko na. Nikit isupayan manong nemi ti babae. Ti mangalan ti imak tapno pakarawan at ti lupon. Idin to tani Tata Antero manong nemi ket ne. Kung namla ni teenager nga mga arusib-sib ti kadebol na. Idin to ta siyak manong nemi ket siyak pa yun ti mabuteng ken maama. Ngayon ti makainom ako manong nemi ti talo nga beer. Arisib-sib ak mo tanan ti kapareha. Inruar mi manong nemi dagiti kapareha mi kinin Tata Antero ket napang kami ti hotel nagkaruba manong nemi ti kwarto mi. Dako nakarodel manong. Nung atasaan nga GRO ti babae nga rarakupet ken agka. No saan nga tangang engkari ni Tata Antero manong nemi nga dapay dakkel nga tip nga ited mi kadakwada.
Ang nalaingak mo hamok mo't manong name iti mangan. Sa anak ba't nga gamak, gabuta, nanayuan ang tinim ko, nagbaling nga inom nga beer. Agasog ka nagarang engmat manong name iti partner ko. Amok mo't kumaramkam, amok mo't agagak, amok mo't tagsukit-sukit. Kas naunay mat iti panakaitayok, manong name iti parehak nga babae. Nagdakkel ka no ti bagik, akas mo't kadakkel ti mabagbagi. Naulit pa'y na minsan manon name iti may sumaruno nga bulan ti panagkuyog mi ken ragsak mi panagpapas mi ti ragsak ken itatantero. Idita agbalawa. Awmatan. Awmatan, jak matan maure nga umay kumatang. Makalawasan. 2 lawas. 3 lawas makabulan na. Ay, kakaisuna nga dakas kang kuwana nga nagbalin nga gayem ko. Nagdakilisuna customer ko. Kinilibre nakpa nga ipasyal. Libre pa titid na babae para kanya. Awang matang. Diyak mat nga rin mo manong name iti pang sapulak kang kuwana. Awang mat nga rin iti pang kuntakak kang kuwana. Ano nga tat napasama ka ng itatantero? Nagsasalud-sudak manong name kadagiti posible nga makamamok kang kuwana ngem wingi-wing lain ti sugbat da. Nagbali na ka naliday manong name iti tawanin ni tatantero. Pati dito'y balay manong name kat madmadlaw datatang kininana nga nilidaya. Oy, dati-dati nga naliday ka, baldaw. Tili kaliday mo kita awan ti posible nga manggusto ken ka nga babae. Ita, nakarkaro man ang tiliday mo. Tapay ha? Nabayagan nga, saan ngayon may pimasyan tatantero tatang. Jay, darling mo. Darling ko nga pada ka lalaki. Nga mawan na talaga ti bakla ka na kayo. Awantang. Tanong mapangga, kuyog kami. Mapang kami, mangitebol. Ken mangirwar kam ti babae. Hindi kahit nga sawan nga talaga nga ti bakla ka na kayo. Aggayem kam lang. Agas gayem. Sunalayang dam. Humatan. Nagsakit nga ta. Nadisgrasya nga ta. Hindi mo man lang nasalusod kami no taga-ano. No ti pakasara ka mong keng kawana kas pagarikan ta saan mo nga mauray. Saan nga ron? Yung sa nga balik, bareng magpagitan tumit lang. Yung mawan tinauray ko manong name. Naging kangad na may sa nga babae manong name nga hasta one ti gayad ti isam na idi umasadag. Hi. Kural. Sumampay na ti babae nga nag-hi kanya. Siya ka di. Uwan siya ka. Gumata kang man. Nagkatang pang sweet meat. Matchap. Lagay mo na. Ano ko man nag-gym matchapan. Ang dama digid gumatang sa nga matchap. Sige nga rin. Chapem. 2 kilo ha. Di mo palaala namin na ti 2 kukod. Sige. Masagurod. Ado pa tinorder naman ng name. Hindi agpakadan. Kinakon. Diin kan. Pinakaisis na buhero ka. Abay. Mati ka diti makisasarita kang ka. Manong baldo. Among tinagan ko. Insak ba yung mic dito ag dinamag ko no natnagan mo. Sige nagan mo. Interesado ka kamit lang makambo no natnagan ko. No laki di ba kam? Lusing dinagan ko. Sige lusing. Abay kan tumanin ha? Dahil tururay ka bagam ket. Sabi ko matagtalinad ka nga suki. Kito na ano kaya't nga. Nagbaling nga suki. Kahit ko ha. Nagdakkel ti ba naggatang mo. Umayag naman ng gumatang.
Kagyaman na, lusing. Orayin ka. Oray nakabutbuteng talangam, umayag tumanin. Oray nakabutbuteng tilangak, no pangit man ti rupak, guwapo ti puso. Ngata? Ingkan, kat malaisan na ginatang mo. Inakaro din. Manong name ti pangyarigak kada dyan nga lusing kat saripait. At awag na no, saripait. At dokurkurang na. Mahamad. Kasla kasi dyan. Diyan iwat na nagsao. Kasla kang kanayon nga. Agbabasa. Napag mga tatsangaw na. Kasla nga tayo. Baka man kasla imburnal diyan iwat na. Medyo takil din iwat na eh. Ay! Ay! Ay, pagpagunyan ka, gumatang akmang kunak. Yan kini Baldomero na yung piglatan. Pasensya kayon, kamsat. Agar arapaap kan samet. Lip-lipas mo lang nga ilakwan na dyan sarapiit nga customer mo. Kastawanin pa nag-arapaap mo. Pasensya kayon. Mabilang anat gatangin nyo ka di. Mamindua nga umay nilusing manong nemi iti unos ti makalawas. Nakadadayo pa lang manong kunanan kanya. Ay, Baldo, gumatang kakmanen. Basta medyo nasinggit ti uni na manong nemi. Nasariwakak pa manong nemi ti panagnag ni Dawid na. Sunada nga rot kada kami. Da kayo tagbagay, kada dya customer mo, Baldo. Ape ko mga bagay kami. Nagadayo. Nagadayo. Iso nasarap pait. Si kamet, ay sa kagat, sana ka man uni. O nagam sarap pait, kan pangit, kunada. Padasam kat nga armen. Mga dinakayat. Iso palat customer mo nga babae nga magustuhan nakakasasarita. Baka damat nalimad na panagayat na kang kanay nga babae. Abusta pangitak, sarap pait pa ilang met, masawak. Ay, apalat kayat mo met, ngam tawam na pulos. Sa bagay. Naibagak da ito'y kininanang manong nemi. Ingat ako lang. At nakakaiso na nga babae, nga customer mo, nga magustuhan na kakasasarita, kaya naging inistorya kayo. Wendang. At ano kamat na kiti babae nga customer ko, yung di damat kitain trupak, basta ibagalatan mo, naggatangan ta. No iyawat ko, dyan imak tikit kitan da. Di tapay kitain trupak. Una ta mabutang dangar tarupam. Uno mapangitan na tarupam. Tamong ti tao, ano kung nasanda kayat ti makakita ti napangit agad, ti kayat agad nakaragsak na uno napindas latamat ti makikita daw, uno guwapot kayat na makita. Yung dadya pa ilang nga babae ti. Ano nga man tilangana? No, biglang tingin, kasla langan na kita'y babas-basa iti comics nga Kingkay. Taapay, nagayad ka diti bibig na, ay timid na. Kasi laki ni babalo. Samad, nga nalawal at ngiwat na. Kadya mata na nga medyo mulag kadya may sa, singkid kadya may sa. Dya barukong na nga Apo kadya ba nagbarbarukong na nana, kat mayat-mayat. Dya lags na nga mayat nga tamat na si pukil mat kumapkat ba di pantalon na yung tsaka mo baka napigla napnumit tipiglat di legs na amambaro ore man to nakalaplap sa tamakit kita mati may sa babae no rinoker ti puso na wano inaggas di ko na ore man no pangit nga magitam di lang na no adan mat iti nembalitikan nga pa nagpuspuso nadalos, virgin, kaskan ka. Apay nang, anak ko na virgin.
Kaya po, no gayat ka, maminsan sigurado na ita. Una nang, mayat kanyak ko man, kinuta kayat ko. Sa apay, di mo ka di kayat da ginalusing. Ah, sigurado laki din, no, pasyaram na di, entertain na ka. Saan ka di nga dito problema? Ngayon da krusunada mga babae, kat mapamupasyarin, sigurado nga saan da ka apastriken. Di ka pa nakastrek, pinaaydakan. Ngayon ni lusing, sigurado laki di. Nga maamuam ti balay da, kat ibagam nga pasyari misuna, pastrekan na kalagid di. Ta magustuhan na kasarita. Huwag kaya man niya. Banyo nang, tang, ibagak to kinilusingin at pasyarin ti may isang nabi. Huwin, kat mapasamak matlayangin, nga da pasyarek ka mabae. Ito na minsan nga adaman ni so naman nung adaman badlaw ko kang kuana. Bumangbanglo. Puminpindas tarwaten. Hindi ko ket awa makita nga alahas na. Dakit ni. Hi, Lusing. Hi, Baldo. Ano katangan? Kasi dati? Puminpindas ka. Ket siya, hanamat pa nagkitang kanya, pumapangit ka. Lusing, naon pa'y boyfriend mo? Naon pa'y tagaharap kanya. Ket no siya may mga harap kan ka. Ha? Mabaling ka din may kapasyarin. Awang ka di balad mga iparit. Kaya't nakatanga pastrikin ni tatang mo. Ano makita na? Baka pili ni tatang mo. Tagbaling nga manukang na. Taga-probinsya awan dito di pamilya. Natingarot pagiganam. Naramdaman ko mga trabaho tikas kanya. Katulong. Basta ka katulong. Kusinera. Isang nga siya ito yung may makititsenda. Tadi maten kaya di amok ti makitsenda. Siya maten di mo na. Mabaling ka din nga tanga. Iba ka mo to ka na di amom nga. No at namang pasyar kang kagat palubusan na. Kahit nalagid di Hamad nga nakes. Mapas ko lang ito brak. Saan kayo baga naman? Nga no at namangayat kanya. Ada mangayat kata kami, kito may da pumasyar, napipintas no dito, idyabalay, iti pang pasyaran da kada kami, ngayon ti kalkalsada, uno tirwar. Kaya, ado kay kadi akatulong, talo kam lang. Manoserbihan nyo ay, may sana. Hanya? Ano, tubrahan nga rin kita duma, para dalos. Dito may isa, hardinero. Kaya niso ti driver. No, dapat ba ni amo mi? No, di na kahit gusto tagbanay ho. Kaya, katsikat para luto. Siya ka. Umay ito ang pasyar no, Rabi. Ito, Rabi. Sige. Orayan kanto, Baldomero. Yes. Yes. Kung nakasigod na. Makaasawa ang betlayan. Nakasta. Kunak tubay ngamin. Nga pulos mapukawan tinamnama. Umay kanto pasyarin Lusing. Imbaga na nga rod manong name iti address na kat nagtricycle nga nagpaitulod manong name iti dahit ang address. Medyo pa nagkalan nga balay manong name. Napalawlawan ti alad nga daan tinapintas nga hardin. Hardin ko nakta babayan ti ranyag ti bumbilya nga nangranyag kadagiti masetas. Nagbaserak manong name. Idita, adarong mo Nangilukan itiri daw.
Dumano nga, hanggang nakalakdet ay durun mo lang natabasit nga recaptive gate. Kasla malasing ko na dyan. Ni Tata Antero? Tata Antero! Ni Baldomero na ito eh. Ay, kita mo ka ah. La dumamang kalis tumam. Tata, uri ko lang narakop manong nimit gayim ko ang pensyonado. Tata Antero? Kumusta kan? Abi bigla kang nagsardin ngayon may nakijanda. Kaya sa dagmat ng awawis nga date. Eh, pating gamot din ah. Saan ako mga rod nga madaan kayo ti kundaway ka dati iretok kang kano sakpe lang ti ka-date mo. Nalalipatam ka din baga kang kayo din nga isarakang ka. So ngayon baon ko ni Lusing ngayon ti umay kumatang. Imbas nga siya. Tapno ka mamu kayo. Naibagayo ka dito may papangkanyak? Kawin. Nagpadbata kayo. Nilusing, awan ti maoray na nga mga aram kang kuha na. Gabot nila nga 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 sarapit nga kunada. Sige, mabuting kamat nga garim, gabot na. Di na ka pa pastrikan ito nagtibalay da. Ayam dito nga balay, nakastrikan. Ay Lusing, oh my God. Andata, mabit lang, nagpaseksi ak. Naway sa dakad pa yung ardlas ka na pagpaseksyam kita urenan lang kita dakit tumadla nagkatuluyan kasan tumadla pagtungpalan ti istorya. Tata Antero, nakaimimbag kang gayem. Ay bag ko lang nga na imbaga gayem. Una ta tinulungan na. Impay-paysong nga tinungpal mo ti karim kanya. Nga isa pulan na. Una. Di mamog ti problema. Nalagap ko nga dagos ni Lusing. Ang pagpatulong mo ti Lusing kanya. Karing-karik man kang kuha na. Nga saang mapukawan tinamnama. Gabot dumteng tumitlaeng iti naikari nga para kang kuha na. Da kayo nagbaling nga rang tay. Tapno, nagsabat ti dalan mi kini Lusing. Sakti nagbaling nga bridge siya. At ano saan nga gapukan niya? Ang kumamat nagsabat ti dalan niyo. Iso nga rin ang tayak ti dalan niyo. Tapos kapag sinabat kayo. Ito rumuwarin ni Lusing manong name iti kwarto na. Naka-make up ti Luka. Binanawan na kami matadin na Tata Antero. Hi, Baldo. Hi. Nagagwapo ka? Siya, gwapo ak. Gwapo tarwatem. Kat siya, sexy ka man. Wala saan kan ko mga nag-make up. Nabimbintas ka no, make up mo. Kadi, kaya ko natin natural nga lang agasta ko mamatil lang natural. Sige, di na katintir make up ko. Sanin. Itaratan. Ano nga Rodren? Iring pastan at istoryata. Ano? I love you, Lusing. Sigurado ka. Baka kapulan nga mo tatasak ti nayasudag ti pagikeng ka. Gabot ay sikat ni kari. Kat maragsakan naklaonay. Tasamat lang pinahay na abot Diyos tigid daw ko. Ngay sagutan na kiti babae na ikari para kanya. Kanagbalinak to nga napudno kaya ka. Bangunin ta tinaragsak na talinaay nga pamilya. I love you so much. Ano't sumbat mo ngay? Alangan mat nga. Hanggang eton ko na. I love you to siyempre. Naging narakop kami kini Lusing manong name. Iti umunagon daway nga sa nga GRO manong name iti narakop ko.
Tiyo mo na agundaway ka nariknak manong nemi numapay panglawain tingiwat uno bibig nilusing. Idi amalak marigata na. Ngem isot nangamal ka nagidi bibig ko manong nemi kabaylan na pa nga iraman agong ko. Ngem nakainimas dagidi bibig na. Akas naman iti panang paimas na ka nagidi bibig ko. Mapnag ka na unay nga mga rakop kanyak manong nemi kabutan na bakad tiri bagik. Katsyak maganasan akmet nga mga rakop kang kuana naman pay narapis ti bagina. Ngem namaknang ti barokong namanong takdakkel dagiti duwaman sanas na ngem ti bagina no labsak tagsaw. Piat manong nemi ti buksit na. Ngem nasabang dagiti patong na. Nawas na nga nasipukel dagiti legs na. Kung nagdayta kabutan na aprusak ti pusig na ti barukong na naprusak pa ti patong na ken dagiti legs na. No iti dayta ko mga rabi manong nemi no kiddawak ng umianak mabali nga palubusan na. Sininga na kami ni tatantero. Anak-anak makunayo. Siya akong tinagrangtay, tinagbaitan nyo, tapnog sabat tirik na yo. Mabaling ka di, tata, nga si kanto tagbalingan ninong mi. Ay, ninong. Siya pa yun ang taggastos terwa ko ayo. Kasaryo, amin. Gamang kami ninong. Iti kondisyon. Ay, anta kondisyon na ninong. Dito kayo ngagnay, iti sidong ko. Ang tatagitan anak ko, pacheck nga, kayat na nga, ada sabaling mga sikason to kanyak, no siya konti agrakay. So nga kayat ko nga na kayo, tagyan ditoy, ikanda kiti apo ko, tapno maliwliwaak nga mga iwan kada kiti apo ko. Ada yung amin ti ayan da kiti apo ko. So kayat da kiti anak ko nga dada iti balasi tao nga ti agtalin na dito Pilipinas. Iso nga rin nga, orijak kumakasapulan ti katulong. Nga masapul nga dakat katok dito balay. Nangaro na kasapulak, ti maysa nga pamilya kas kada kayo. Ibilang kayong anak, nasalang anak ti kasar. Kada pukok ti kidanak yun. Gaman kami ninong. Nakalaglag da ka arangtay. Saan nga nagiti substandard nga arangtay. Da perang tayo ang awang karayan na loko. O anyarag. Ay, isarak mon. Lusing dita korton, tatupak-tupak ka mon. Naglaing ka nga matadero. Ikasar ko pa yung muna ninong. Ay, lakit nisok ko na yung agad iso. Tapos numatlaing mga daydayo ka, mga ikasar ka ni lusing. No may santo pala virgin, nga dadag mo ti altar. Inton ka ano nga rod. Siya konti pa nakaama ni lusing. Kaya ba mo hindi kita naganak yung ka dito, tapno, tulagan tayo ang tikalay sayo. Inton no rabino bigat. Manong nemi nagdinamag iti lugar mi iti tiyandaan kan sa dinuman makamamukan niya. Anya? Ni Baldomero, nga daan iti piglat, nga matadero, mga sawan. Kaun ko na da. Kaya sunod tagbaling nga asawa na. Baka pada na madlapangit. Napintas, nilusing ko na da. So na lang ito medyo nalawat yung iwat na. Sa panagsasaw na, sarap piit ko na da. Nagkalaysa kami manong nemi ti simbaan, ado dagiti matendar ket ibagbagada. Sangkam kanong agbagay, natayagak nga pugot, manong nemi nga nabakad. Irinto tanilusing manong nemi kit cute, balabatit. Aking ganala ang itiga, barukong ko manong nemi ti tayag na nga nalapait. Ngayang bagay kam kano, kapatagpadpada kami nga pangit. Pangit iti lang ha. Ngem ti puso mi nga gayayat, nasinaunay, napudnoonay, napudno, sadiri,
manong name. Irigarod si dong ni tata antero wano ninong antero manong name tinagnaitan mi. Dito'y ko nga ro nga tinupag-tupag manong name. Kat talaga nga dito'y ko nga napareknekan nga nilusing kat virgin. Nasyak pa lang tiya nakaarakop kat syak tulayan tag nanayon nga makaagek maka-apprus kat mabaling nga mang tupag-tupag ken kuan. Kat talo manong name dagiti nagsasaruno. May sala nga tawen ti baet ti panang tupag-tupag ko kinilusing nagsasarunumit manong nemi ti talo nga tupag wano bunga ti tupag ni Baldomero Jr. ti nauna manong imala kanyak na medyo napugot nabakad nabukil ti pamagina sa niya Lenny ti may kadua kaing-ingas met ti ina na manong ken kastamaten kaniya Angie nga naudi. Nakaslasaan ko nga putot. Nakaslasaan nga anak ti asawak. Kaya mo tinesang-sangan ti pintas, dagiti matana, cute. Nagmayat. Nakaslasaan da nga agkabsat, manong lemi. Kaniya Lucila. Entol-tuloy ko manong nemi, ti panagbaling ko nga matadero. Ken kastamaten iti pwesto ti tiyandaan. Ken naddaan kami manong nemi iti karinteryo nga nagbalin nga restaurant. Kapag agpadpada kami met nga naimas ti templa ken luto mi ken nilusing manong. Nabigsa pa ilayang ni Nino Antero. Ta amo na nga tagibanan ti salunat na manong. Naman payagtawanen iti 89. Owen. Kapag na pailang kakaayam nga iwanan, dagiti apo ko na kada kami. Naminduhamat din manong name nga si Marungkar, dagiti anak na graman ti pamilyada, kat magustuhan da ti pamilyami. Ken kakayat dalauna nga adda kami. Tapno saan da nga pakadanagan ti amada, no dumteng to na talaga ti panakasikaso na. Nagigtot kami manong name. Tamay sa nga biktima wano COVID case idi ni Ninong Antero kadagiti kapigsa iti COVID-19. Imimbag tamay sa iso naman kadagiti survivor manong. Nag-negative o nag-positive isyo na idi ngam nakalasat. Mabay iti karagkararagbi. Kadita talaga nakasalsalon at manin nakaragraksak ang makipulpulapul kada kami wano kapulpulapul mi. Iti naragsak kanatal na binangon mi a pamilya kinirusing. Ninong Antero manong nemi ket isu iti nakabilbileg nakalaglag da ngarangtay na nabagsabat ti dahalan mi iti nagbaling nga asawa. Dahito nga rod manong nemi iti pakasaritaak nga kahit kumat nga iburay kada ito nga programa kada kaya manaklaunay iti anos mo nga nangurnos kalpasan nga insan keng kat iti Italiana. Agay manaklaunay iti alaing mo nga nangibasa ng tadbiyag ken thank you mat kadagiti naruway nga nagdengeg. More power to your program anong ket sabi ko mat damat na ibating nga adal pagsarmingan ti bihag kadagiti padag nga nagbuya. Tuwing nga tagyaman nga pagayam mo Baldo. Thank you mat kang Baldo. Ito pa nang i-share mo dito yung pakasalitaan nyo.